Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Yo, yo! Ready? Naubusan ko ginawa ba? Magandang gabi, Metro and Mega Manila! Oras natin, 7:32 na ng gabi. Hinahanap ka na ng asawa mo. Hoy, ikaw naman kasi, pag uuwi ka ng bahay, mag-update ka naman sa asawa mo. Hindi yung, kung hindi ka pa tatawagan, kung hindi ka pa i-message, hindi ka magre-reply. Tandaan mo ang mga misis, ay nako. Naawa tuloy. Oy, belated Happy Mother's Day na lang sa lahat po ng mga nanay, ha. Anyways, mga kabisyo, ito, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Viral issue. Wamos. Nagnakaw daw ng video. Oh no! Matapos nirepost ang isang video, tinanggal pa umano yung watermark na nakalagay dun sa video at na nagpapakita ng original ng may-ari. Pero humingi naman po ng sorry si Wamos, pero sinabi niya na ang nag-upload o nag-install ng video na yon ay ang editor niya at hindi niya alam. Pambihira. Okay, Tang? Huwag na nating patagalin to. Logican na natin. Ay, sige. Huwag ko nang patagalin yan para magkaintindihan at mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Ito ang basic na ganap ngayon. Palagi na lang pag nagkamali, lalo na sa social media, hingi na lang ng sorry. Dapat kasi basic ang ginawa ay rekta ng humingi personally doon sa may-ari ng video. Then make a public apology. That's the best way to do it. Kaso ang labas, parang si Wamos, siya po ang biktima kasi nasaktan daw siya nang sinabihan siyang ninakaw niya yung video. Well, mga kabisyo, eto po technically, pwede po natin talagang masasabi na ginamit po or ninakaw yung video kasi yung ginamit na video, tinanggal po yung watermark ng may-ari. Kasi diba, hindi man lang humingi ng pahintulot. Now, logican po natin. Una kasi, page ng pangalan ng account is nasa pangalan ni Wamos. Alangan na at siya ang nag-post. Alangan naman ang sabihin, ninakaw ng editor ni Wamos. Diba? Dito po papasok yung tinatawag nating account and responsibility. Hindi po natin pwedeng isisi yun doon sa tao kasi ikaw walang kasalanan. Kung sa mga militar pa, ang tawag dito command and responsibility. Kung may mali ang tauhan mo, yung general o yung kapitan po ang mananagot. Kaya kadalasan makikita po natin sa balita, mali ng isang tao ng isang police station, pero sinibak yung hepe. That's the command and responsibility na tinatawag. Ang nangyari po kasi parang gina-justify pa yung mali. What happened kung bakit nasaktan si Wamos is that's the consequence po ng maling gawain. At yun po kasama po yun sa mga kapalit. Ang mali ay mali, hindi po natin pwede yung i-justify. Halimbawa, nahuli ka ng misis mo, Boards. Nang babae ka. Oh no! Hindi mo pwedeng i-justify, sasabihin mo na kasalanan ng misis mo yun. Diba? Yung misis mo kasi hindi naalaga ng sarili. O yun ang dahilan mo. Kaya 'di ba? Kaya ka naghanap ng ibang babae which is mali.
Alam mo ba kung bakit lumaki yung puso ng misis mo? Alam mo ba kung bakit umasim ang kilikili niyan? Dahil sa kakaalaga sa anak nyo. Dahil sa kakaalaga sa'yo. Diba? Just to be with you. Hold on, little girl. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!